be a Kong TV in a world full of doggies? O ba si mga kasano ka pala si Paolo ngayon, dadaanan natin ng mga memes na nagdaan ngayong linggo dahil mukhang may issue na naman. At syempre pag may issue, meron tayo ditong tissue para sipsipin ang katas at gatasin ng mga ito. Atin ang simulan. Galing kay Kirby, reverse card, mensahe ko kay Idol Doggy. Nagkabaliktad na parang kanya-kanyang issue. And naiintindihan ko pa si Merc kasi Joe, ano siya, di ba? Prankster, mag-jowa, di ba ganun sila? Pag kay Doggy kasi, gamer ka nagsimula eh. Kaya pag nakikilala ka sa mga ganito, nakikita mo na lumalawak na yung impluwensya at lumalawak na yung market mo. Kaya dapat mas maging maingat ka na sa ganyan. Pero, di ba, masyadong bored ang mga tao kaya kailangan natin pansinin ang mga problema nila sa buhay. Kailangan ko pagsabayin to. Dr. Love. Nagsasabi. Tama. Naiintindihan ko? Oo. Taksan pa natin. Naiintindihan ko. Ang sociology behind understanding the brain of the... Diba basta may pera, alam mo, lalaki may hawak yan. Yan, pag may nakalabasan dyan, alam mo, usapan lalaki to. Wow! Tuway na lalaki! Hindi na nag-usap talaga. Naiintindihan ko lahat ito. Ako si Merc Gray. Nabawasan ng kokote ko sa ate nila. Galing kay Kyler. Good morning, breakup vlogger. At nandito na rin tayo. Hindi ba matatapos ang template na to? Pagod na ako maging LG. Nakukornihan na ako sa sarili ko. Pero kasi, hindi na ba matatapos yan eh. Kala ba, lagi na ba magkakaroon yan eh. Hindi dahil pinoint out mo, titigil sila. Parang siguro yung mga scam sa bangko na gagawin sa'yo. Meron pa rin manonood niya. Meron pa rin gagalaw doon at hindi mawawala kasi sobrang dali niyan. Sunod! Ito Naiyak guys, na tira. siya. Si Dale. Nung nandun tayo sa friendship, di punta kayo dito, tol. Parang natawag sila sa guidance. Bago, kung alam niyo lang, si Tira yung kasama ko nun. Mukha nila mababait. Tinanong ko sa kanya. Ma'am, hindi po kami kasama sa ginawa niya, ma'am. Nag-ios yung mga player dati kasi nag-ios. Pero sige, huwag natin sa akin oras natin. Basta, walang nananalo pag pinag-uusapan ng relasyon sa internet. Lalo na pag mga ganitong break-up, pag ganitong awayan. Kasi magpipilian yan ng partida. Pag nagpipilian ng partida, may mga kanya-kanya na kayong bias. May kanya-kanya kayong hindi papansinin sa sasabihin ng kabilang kampo para suportahan itong iniidolo mo o itong kinakampihan mo. At pag hindi ka naman kasama, hindi ka naman third wheel sa dalawang taong mayroong relasyon, wala kang say dito. Hindi mo malalaman na isang bagay kasi lang nakatingin ka sa screen. Parang ngayon, pinapanood nyo, di ba? Kaya hindi ko maintindihan yun. Sunod, galing kay Charlie Asus ROG Budget. Ito dapat upuan mo, doggy. Aga sinasabi mo, ang tunay na gamer, pinaglalaroan ng puso ng babae, di ba? Sunod. Legend! Wala kayo dyan. Galing kay Marky. Magmahal ka ng ML player dahil ML means mga loyal! Oh! Hindi! Wag na, doggy! Wag mo to panoorin. Lahat ng gusto ko nagkakasabay-sabay na ML. Welcome! Napakasaya naman ang araw na to. Break up na din ang aking mga prinsipyo sa sarili. Sunod, galing kay Von Paul. Ito nakita ko to sa news eh. Come on, where's the trust? You can do better than that. They know or think they know that I'm the one that was behind the incident. Hindi! And now you want me to clean up your mess again, right? Before I end up at the bottom of the ocean. Fucking good luck with that. Put the weapons down, boys. Fun time is over. Hindi ko na alam sino ba dapat kampihan dito. Dito ba kailangan may partida? Pati yung mga law enforcement natin may break up na nagaganap. You fucking Yung mga rat. I knew you didn't have the balls for LQ. this. For the record, I'm a patriot. I love my country. Put the weapons down. Sino ba talaga? We all know you Ikot-ikot hate na tayo these boys are dito. ball deep in a plot to drive up your funding by any means necessary. Put the guns down, gentlemen. Pinakamalakas sa lahat. Lokohin mo na ang mga babae, wag lang ang inang bayan. Ito yung sugar daddy. Kaya kay Jacob Pideo, ito nangyaring bypass na naguhulihan sila, nag-iipitan sila, may double agent sa kanila. Pag akong nawalan ng tinik sa dibdib, guys. Kay Ian is... I ain't this side. Ako buday. I ain't this side. Ako buday. Kanina ako si Doggy, ngayon naman ako si Tisoy.
Paano mo nagawa yun? Kung ano ba yun? Yung mga Vocaloid na application. Galing kay Hero. Puro kayo Love Live. Ano bias mo sa Zest? Mango. Sino ba naman may ayaw na kakain ka ng apple dyan? Wag na mangga na lang. Kasi pag tandaan mo, ibang mangga naman ang kakainin mo. Kaya nga walang saging flavor. Saging flavor? Ba't walang banana flavor na Zest? Kailangan ko ng kasagutan kaysa sa sagot sa pagitan ni Chicks at ni Doggy. Pero madyan Zesto representative. Ba't walang banana flavor, ha? Sexist kayo? Bakit hindi ba iinom ang babae? Hindi ko maintindihan. Depende. Iba may pineapple, may grapes, may orange, at mayroon... Ano ba ito? Guyabano ba to? O green... Sabi, green apple nga eh. Green apple ba to? Guyabano. Hindi ako uminom ng guyabano kasi me and my homies overnight. Binibidyoan tayo! Tol. Bastard kaming tatlo. Taray ko mas. Bastard kaming tatlo. Dahil sa cash namin, kaya bastard kami. Kaya kami umiiyak. Paglaki mo, magiging YouTuber ka rin pa. Depende. At least dito self-aware sila. Alam nilang basin sila at enjoy lang, di ba? Hindi kailangan issue, hindi kailangan drama. Parte lang talaga ng buhay yan. Busted ka, okay lang yun. Marami pang iba dyan. Diba? Move on na agad. Next round. Echo round lang ito. Match found. Nagtitipid lang tayo para makabili ng mas malakas na barrel. So, galing sa Believe It's Anime Enthusiast. Ako si Dog. Napakagaling nga na acting niya. May onting iyak-iyak pa. Pero diba, hindi mo nga kasi malalaman yun. Hindi mo kilala yung tao diba? Pwede mo sabihin, nag-iiyak-iyakan lang yan. O pwede mo rin sabihin, oo, minsan lang lumuha yan si Doggy. Hindi mo yung masasabi. Oy! Tenko no raya o te ni ireta no wa yopparaya! Kahit lagi ka nanonood sa kanya, hindi porket lagi mo pinapanood ay isang tao, kilala mo na siya. Lagi nyo tatandaan yan pag manonood kayo ng mga tulad namin, mga YouTuber, anumang influenza, panoorin nyo. Pwede kayo sumuporta ng hindi nanghihimasok sa kanilang mga buhay. Pero kung yun nga, kung gano'n kayong klase ng YouTuber na sinasabi nyo yung mga relasyon, mga problema nyo, meron yan katapat na kapalit. At yun nga, maraming nagagalit sa kanya. Hindi ko na problema yan. Isa ka naman veteranong seiyu actor, kaya okay lang, diba? Si Aoi Koga, diba? Basta mga cute, maliliit, bagay na bagay sa kanya, you know? Saan tong Christina? Di ko to... Sa ano ba to? Sa Sword Hero? Yung animation halos kapareho. Sunod, maraming salamat. Gamers ngayong 2020. 하루가 너무나 Jersey. 더디고 너무 힘 Copyrighted ba to? Parang awa nyo na, wag. Depende. Tsaka mahaba po ako, pero kulang na lang sa akin. Yes! Durog kayo dyan. Meron pa ako nung shorts na yun, yung checkered. Tapos tribal. Pinag-simulan. 20 lang, 15 nga lang kailangan mo na punan eh. 13 minutes, Lotar's Edge. Pucha. Tapos nag-1-3 na ako doon sa Counter-Strike. Yung buho ko yun, malapit na. Pwede ng tunay na gamer. Tapos maasim ang amoy. Sunod! Galing kay Princess. Pakyo, ginawa ka lang na magulo po kasi Trigger. Legend! para pala yung mga sad boy. Para mga galawan ni Doggy kanina. Kala ko ba ang sad boy, mga pack boy lang. Pati rin pala mga gamer boy. Mga game boy. Mga nilalaro ko din yan ng aking kabataan. Sunod! Galing kay Entaf, report cheater aimbot. Aimbot? Oh! Report! Pakipalo sa nanay niya. Hindi yan po pwede. Hindi naman aimbot yan, hindi naman tumutulong yan eh. Tinatamad lang silang bumalik. Goma yan. Goma. Isa ba yung Luffy reference? Opya, malipap. Hindi mo tataya yan, yago. Pang matalinong gamer lang yan. Tunay naman lalaro. Sa base ko na lang. Hindi ka na babalik. Wala ka lang nasa base. Balik ko. Balik ko Ito yung tamad na mayroong utak eh. Kaya mas gusto ko yung mga tamad. Gumagawa sila ng... Oh! May backhand! Kaya ano? Bumabalik. Lumal eh, no? May pectus talaga. Kahit anong gano'n may pectus. Oh, yago.
Galing kay Ezekiel, Eren Yeager season 4. Bakit itong mga bata tayong babait natin? Parang hindi tayo gagawa ng mali. At least kung bata ka, pag kahit gumawa ka ng mali, okay lang kasi bata ka. Pero hindi ka pagbibigyan. Pag matanda ka na, nagkakamali ka pa rin po. Wag mo ko bigyan ng life lesson po. Tiyan, naglalaro lang ako. Sunod, galing kay Michaela, mapeng yung tunay na gamer humihingi ng panlaro sa arcade sa nanay nila. Wala na akong pera, mukha ka talagang piso. Ayan, tunay naman lalaro ng babae ng buong mundo. Lahat na laro na niya. Ang hirap ka lang, walang response sa totoong buhay. Parang yung kasabihan, diba? Buti pa ang pera may tao, pero ang tao walang pera. Kaya siya, naging pera na lang. Sunod, galing kay Gon Parisampal de Gula. Are you? Yan yung supportive na nanay. Yung kaninang nanay, piso na nga lang, ayaw pa akong bigyan. Ito, bibigyan niya ako ng sampal sa mukha. Hindi ka pa naghugas ang pinggan! Yung tatay mo doon, naglalasing na! Sarad! Be a Kong in this world of doggy. O, nakonect pa nila yung dalawang magkaibang klase ng content. At diba, nagkita na kami dito ni Tito Kong. Sana nagustuhan nyo. Tapos na ang aking pangako sa inyo. Para kayong mga jowang nadali sa matatamis na salita, diba? So no, galing kay Justin Almirante. Tulog ka na pala, ililipat na kita sa yung mga simpleng bagay. Ngayon nagte-teleportan na yung mga ex mo, mga version mo, nagpapalit-palit na ng bahay, nagpapalit-palit na ng kama. Ngayon, ito yung mga panahon na ito lang ang iniisip mo. Di pa sa Philippine Simulation. Ayan, sa mga meaners dyan, tatlong malalaking group sa FB ang nazak na. Masasabi ko lang ay maraming salamat sa mga binigay nyo. Sigurado ko marami bang papalit dyan at marami sila iba pang group. Gusto ko lang sabihin, first time nyo bang ma-delete? Pero maraming salamat sa inyo. Kung di dahil sa inyo, wala tayong gagatasin dito. Hindi ito lang ang breakup na hindi ko kayang magatas. Sobrang sakit. Sunod! Kasi gigil na gigil ka pa yung statasik. Mapupunta sa likod ng gulong ng truck at wala na. Dati ito lang yung nilalaro mong parang holen. Bastos na naman. Ano ba naman yan? Mami ni Mira! Galing kay Jay-Z. Ang mga bagay na nakita ng mga Minecraft players sa kanila, mga pamasko noon. Bakit parang paurong? Dapat tatlo yun nandito eh. Nasa 10 pisong barya. Ang daya naman porket papel. Paurong kasi mas rare ang emerald kaysa diamond. Pero okay lang, importante. Pamasko ka sa nila. Yung mga ganyan eh. Bakit tumatanda ka, mawawala na to isa-isa sa'yo para yung pag-enjoy mo sa mga larong yan. Kaya tayo man lalaro sa puso eh. Gamer at heart. Nanay, tatay, gusto. At gusto ko na rin tumigil dahil ito na naman, medyo dunk na yan. Magagalit si dito YouTube. Maraming salamat Sigfred. So doon tatapos sa ating mga memes ngayon. Maraming salamat sa mga nanood. Sana nagustuhan nyo. Pinagtawanan natin ang problema ng iba. Hindi ko kalimutan like, share sa mga gamer nyong friends. Nalaro lang ang nilalaro at hindi babae. Paulo lang.